On Hot Copy, it's campaign season, and comedians who are portraying different political characters are once again involved in something they do best, imitating controversial personalities. Here's a look at the man. Actually, you started it all. Through the years, remains the uncontested master impersonator, Willie Nepomuceno. It's campaign season for politicians, and performers and comedians alike are riding on the wings of satire and the craziness of Philippine elections. On the heels of successful hits like Willie Nep for President, Presidentiable's Got Talent, his take on candidates in the 2010 race for Malacañang, and on Trial and Error, his spoof of major players in the impeachment trial last year, veteran social satirist and impersonator Willie Nepomuceno is staging Epel the Musical on April 12 and 13 for his latest punchline on Philippine politics. At a recent Kapihan sa Manila, he gave a peek into his latest inspiration, the heated race in the city of Manila between two contenders for the mayoralty race, former President Joseph Estrada and incumbent Manila Mayor Alfredo Dirty Harry Lim. Marumi raw ang Manila. Eh wala po tayong magagawa, kaya ka Dirty Harry tawag sa akin. Kung ako rin nagpunta sa Tanay, ako'y nagmamakaawa sa kanya, umiyak daw ako ng umiyak. Eh hindi po totoo yan. Gusto ko sabihin sa inyo ang tunay na dahilan. Bakit ako naiyak? Aminin ko, naiyak talaga ako. Pero ganun po talaga eh. Dahil alam nyo, ang tao, pagka sobrang tuwa, eh naiiyak sa galak. Eh nang mapunta ako sa Tanay, nakita ko siya nun. Nakakulong. Ha? Eh parang nakakatawayan tayo from president, yung sinusuot na pin, naging preso. Oh, eto na ko naiyak. Sa katatawa. Finding humor in your face silliness or exaggeration, Epel the Musical is guaranteed to be another night of laughs. All right, joining us on Hot Copy, the contender for the mayoralty race, incumbent Mayor Alfredo Dirty Harry Lim, aka Master Impersonator Willie Nepomuceno. Good day to you, Mayor Lim. Good morning. Morning. Oh, kamusta naman kayo ni Era? Okay lang. Kami naman nag-uusap pag nakikita. Eh, maanghang lang yung salitang binibitawan namin sa isa't isa. Oo, parang ang dumi ng, ano, ng eleksyon sa Manila ngayon. Eh, dahil kasi marami Manila, kaya nga Dirty Harry tawag sa akin eh. Pero yun ang nga tanong nila, Mayor, eh, wala naman kayong nagawa daw para sa Manila. Ay, akala lang nila yun. Eh, siyempre, hindi naman lahat binobroadcast natin. Parang self-serving naman yun. Eh tayo po ba sa panglilingkod sa bayan, eh ginagawa natin ng patago. Oh, eh naiwan na raw ang Manila ng Makati. Paano may iwan? Hindi naman maalis yung Makati ron. Oh, ha? Eh dang kasi nakikinig kayo sa mga chismis eh. Eh puro kasi nangulingan yung sinasabi nung kalabang ko eh. Eh ba't nyo naman pinahuli si na Erap at Isko, si Isko for ano? Nagbingo lang? Aba, eh tayo po na lumalagay lang tayo sa batas. Eh hindi, ang totoo niyan, talaga po namang may permit sila. Eh kaso merong disite. Ah, nung nagpresenta sa akin ng permit, gusto nilang magpabingo daw. Sabi ko, hindi pwede bingo, bawal ang bingo eh. Ano pwede? Hindi. Eh, ang nakita ko rin, hindi ho. Ito eh, fundraising namin, sabi nila, para daw sa, disabled. Oh. Ah? Disabled? Oh, yung mga pilay, yung mga... Disabled? Ngayon, yung mga disabled, eh, siyempre may puso tayo dyan. So, ginawa natin, andun ang permit. Nakita ko, may nakalagay naman doon NGO. Legit ito dahil non-government organization. Kaya pala nagtataka ko, yung kumukuha ng permit, laging nakaganon doon sa papeles habang pinipirmahan ko. Oh. And nakita ko lang yung NGO. Aba eh, nitong lumabas na itong issue, pinakita ko uli, tinignan ko uli yung papel, eh, BINGO pala, bingo. Kaya may deceit. Ha? May deceit. Kabawa naman yung mga disabled. Umaasa sila na magkakaroon ng tulong. Eh, niloloko pa nila. Oh. Ginagamit nila. Anong pakiramdam mo? Iniwan ka ni Isko para kay Era? Eh, okay. Hindi. Wala naman kami relasyon ni Isko. O ano naman pakiramdam kong... artista yun. Ha? Artista rin naman yung aking... kandidato, si Lou Veloso. Ha? Major star yan, international. Lumabas sa Born Legacy. Si Lou? Oh, one second nga lang. Artista rin. Pero kayo ni Erap, matalik kayong magkaibigan noon. Kinwento niya, bumibisita kayo sa Tanay. Oh,
Eh, nagtatampo siguro at nabisita ko siya sa Tanay, pero hindi ko naman siya nabisita sa veterans. Oh. Eh, parang binigyan niya ng kahulugan. Eh, dahil nga, nagpunta raw ako. Nakita mo nga pa nga kasilungalingan kinakalat niya. Ako raw, iyak daw ako na iyak. Oo, iyak ka raw ng iyak noon. Eh, sorry po. Ka. Hindi po. Sabi niya, kaya ako nagpunta ron, gusto ko raw palayan up kay FPJ at humingi ng tawad sa kanya. Wala pong katotohanan yun. Kaya po ako nandun, eh, bumisita sa kanya. Eh, ngayon, yung iyak, eh, tayo naman lahat. Natutuwa ako, nakita ko siya eh. Mm. Nakita yung kalagayan niya. Kaya tawa ako ng tawa. Di ba tayo pag sobrang tawa, naiiyak? Kaya inaamin ko, naiiyak po ako. Eh, mangyari. Dahil kasi alam natin siya, eh, maraming chicks, ang gaganda. Maraming bahay. Magagara at gwapo yung mga kaibigan niya, mga high society. Eh, tapos ngayon, makikita ko, ando yung sasatanay. Sanay ako nung, ang bihis niya eh, kwan eh. Parang gusto na lang ibandera yung P dito, ha? President. Oh. Eh ngayon, eh, favorite color niya, orange. Tapos P. Parang naki-imagine ko, may nakasulat na P. Preso. Oh, kaya ako natawa. From president to preso. Oh, pero sabi mo rin sa isang presscon, kaya naiiyak ka lang daw pag naalala mo yung lola mo. Oh, eh, mangyari, eh, yung lola ko ang laging pumapalo sa akin. Yun ang nagbigay sa akin ng moral ascendancy. Ika nga, ha? Kanya, pag naalala ko lola ko, ako, wala naman akong masamang tinapay kanino. Pero, pag napanggit yung lol. Grabe! Willie, ibang klase ka. Hindi, you, alam mo, hindi, you never age. Oh, can you be Willie Neff for a while? Ibang klase ka, Willie. My Lord! Oh. Oh, all right. So ano, will I talk to Willie or Mayor Al, Mayor Lee? Mamaya na, eh, magbe-break pa tayo. Oh. Dadating daw yung kalabang ko. Eh, to be fair, pagbigyan natin, baka he has something in his coconut na he wants to share with our audience. Sagutin nga, punto by punto, yung mga sinasabi ko. Yung mga issue nilalabas na sa akin na may utang daw ko sa Meralco. Bakaro. O, hindi mo sinisweldohan yung mga teachers? Ay, hindi. Saka meron po yan. Ano pwede mo naman. Police. Eh, paano ako magpapasweldo? Hindi naman ako ang principal. Ha? At saka, i-board meeting pa yan eh. Ako po, pumipirma lang. Ha? Eh, dahil kasi, ano eh, kampi-kampihan eh. Yung iba, akala, mawawala na ako. Kaya sumisip-sip na ngayon kay Erap. Ha? Baka nga niya, yun ang maupo. Pero, na, hindi po mangyayari yan. Ito, Mayor Lim, hindi pa parang atin lang to. Shouldn't you retire? I mean, people are saying you're sick. And also, lagi, I mean, you're sickly, you're old already. Bigay mo naman daw sa iba. With this body, ah, kita mo, straight body tayo hanggang ngayon. Sasabihin nyo, sickly. Ah, baka rin, baka, alam mo, ting umaga, pinapanood kita. Dang kasi marami, pati mga kaibigan ko, eh, pinapanood kita because you make my day. Oh. Ah, makita lang namin yung legs mo sa camera, okay na sa amin eh. Ah? Kaya kaming barkada, nagkakape, nagjajaging. So, teka lang. Teka, alas 8 na, head start na. Oh. Next. O, oh, ito matanong ko, Mayor Lim. So, eto lang, lalaking-lalaki pa ba kayo hanggang ngayon? Can you still get it up? Aba, eh gusto mo, magpusa pa ako dito sa harap mo 100 times. That's what I do every day. 100 times. Every day? Every day. Oh. For 1 month. For 1 month. Tapos? O, the next month, naka-check-in na ako sa hospital. Papahinga. Ilang taon na ba talaga kayo, Mayor Lim? 76. And, 76? I mean, 83. 83? Don't you think you should rest? Bakit naman pinapangarap mo na magdodonate ka ba ng bulaklak o ano? Ba't di kayo na mag... Why don't you travel? Why don't you go on a vacation? 83? Why don't you give Manila younger blood? Habang ang... huwag mo sabihin yung blood at baka kung ano na naman sabihin sa akin. Eh, ako raw eh, nagpipintura ng mga bahay. At sabi nga nila, kine-claim pero there is peace and order. Eh, totoo po naman. There is peace and order in Manila. Because of my order, the criminals are now in peace. Nananahimik sila. Tinuruan namin ang leksyon. At natuto naman, very obedient. Very obedient. Now, Erap can sing and dance. Oh. Anong ginagawa mo sa kampanya, Mayor Lim? Ako pa. Eh, pwede, kaya ko rin naman. O, pagkam ng style. Nagaganong kayo? Kung panahon ni Contra Volta, kayang-kaya kong gawin to eh, ha? Oo.
Oh, eto na, ito. Malakas po tayo. So, hindi na yun. Oh. Hindi po issue yung tayo eh. Matanda na, hindi na pwede sa Manila. Ang matanda, yan eh merong wisdom. Ha? Kaya mas maganda kung ang hahawak ng pamamahalaan ng Manila ay merong wisdom. Yan pong nadudulot ng matanda. Eh si Erap, anong wisdom makukuha mo dyan? Ang natira na lang wisdom sa kanya, yung ipin niya. Pinabunot pa ng isang araw dahil sumakit. So, wala na siyang wisdom tooth. Ano pang wisdom meron niya? Oh, teka lang ha. I don't know kung ready sila sa taas. Pero Arlene, Direk, are you ready with some photos? Yung mga kandidato kasi sa show, may surprise kami that you describe. Okay. You describe the first thing. Basta anything that comes to your si mind. Hindi si Arlene masusurprise. Ako masusurprise na. Oh, kaya niyo? Photos? Ready? Oh, ito. Anong okay. Photos yan? Describe. Mayor Lim. Sino? Describe yun ayan. Sa picture. Eh, hindi ko makita eh. Makikita ko lang yan pagka nakangiti. Ay, ang galing ha. Ano to ha? Spontaneous. Eh, kung bakit ba kasi nag-opisina pa to sa Coconut Palace, eh, ubod ng dilim doon. Mabuti, pagka, eh, pag nakasimangot yan, hindi ko mo makikita eh. Oh. Ha? Pag nakangiti lang. Alright, next. Next photo. Aba, Describe me. Boss ko yan. Boss ko yan. She's still around. Oh. You wait for the return of the... I owe my allegiance to her in one way. Basta presidente, eh tayo po eh may allegiance. Katulad nung kay President Cory, pareho din. Boss natin yan. Oh, we follow the leader. Dapat ba makulong Mayor Lim si GMA? Hindi ba nakakulong na? Nakatakas ba? Alright, next photo. Wala akong info dyan. Next photo. Uy. Sana pwede ko tumakbo pagka pangulo. Siya gagawin kong vice. Oh. Eh kaso merong isa nag-claim na asawa niya eh na disqualify. Eh, ayoko ma-disqualify. Oh. So hindi ko alam kung sinong tuloy gagamitin ko para makadiretso sa kanya. Anong advice? Dahil hindi ako nagtagumpay sa nanay niya eh. Oh. Diligawan niyo si Tita Cory? Eh palihim. Oh my God. Just a secret admirer. Oh my. Just a secret admirer. Oh, anong advice niyo sa love life ni Chris? Alam nyo, si Chris, meron kaming usapan yan eh. Nagpalagay siya ng, sa Times Street, ha? At saka sa Malacanang. Eh, in-offer ko na rin po yung City Hall. Para kung magbabagoy sa kanyang love life, eh, meron kaming tinayong chimney doon, ha? Pagka umusok yun ng puti, eh, sigurado kayo, may bago na akong papa! Ako mag-a-announce. Oh my God, that's hilarious! Pag may chimney, may pa. Ako pa unang papalak doon. I-meeting ko lahat ng empleyado ng City Hall. Okay, alright. Malay nyo eh, that could be the way to her heart. Ha? Oh, okay. Tayo pa naman, sabi nga eh, still standing up. Walang problema dyan. Okay, oh, last madalas, picture. Itong Lunes, may national anthem tayo sa City Hall. So sanay tayo po. Okay, last photo for Mayor Lim. Uy, ito, mas matanda sa'yo. O kaya nga, yun nga ibig sabihin, ito, mas matanda pa sa akin to. Oo. Tsaka yung si Cuevas. O, ayan at sabi nga nila, is there life after impeachment? Diba, yun ang kanyang, kumbaga, power of ano eh. Pagkatapos yun eh, ewan ko, kung ano nangyari, nagsulat ng otop. Nakapaglabas pa ng biography niya, ha? Dininay nga lang lahat yung mga nagawa noon, binaliktad lahat. Pero... ito, may possibility to. Dahil alam ko to, mag-show din to sa Music Museum sa April 12 and 13. Ah, okay. Magsasama yan. Si Senate President Enrile, tsaka si Justice Cuevas. Dahil magkapatid yan eh. Parehong Sigma Ro yan eh. Ah, so, ayan. Nagsama sila to form a singing group. Ang galing! Nag-level up na. Hindi na pwede yung basta politician lang sila o justice secretary dati na inappoint ni ERAP, no? Ngayon eh, nagsama sila, lumevel up, I think pupunta sa Macau ang kanilang initial show. Wow! Naglabas ng CD. Ang galing! Pero iba pangalan nila. They now call themselves the Elderly Brothers. Okay. So meron silang ang initial single nila, Carrier. Ang title eh, We Voted For You, dedicated to Jessica Sanchez, who will be the live guest of Willie Nepomuceno sa Music Museum.
on April 12 and 13. Haharanin niya. They will serenade. Is Jessica Sanchez your live guest? Masyado kang probing eh. Huh? Eh sinabi ko na nga live eh, kukontest mo pa. Nasa pero poster si, na nga eh. So, si Celine Dion will also be there. Ah, okay, okay. Si, exciting. Pero via satellite lang yun. Makikipag-duet siya no less than Willie na Pumaseno. Oh my God. So, Cherish Pempenko, it's your shout out. Okay, alright. Ito ang last photo for you, Mayor Lim. Gusto ko i-describe yung anong nasa puso nyo. Wala bang kutsinta yan? Ito na. I am tongue-tied. Alam mo, maski sa pelikula, maski sa tunay na buhay, tayo po ay sumasama loob sa mga mahal natin na nag-traidor. Eh, biro mo, pinag-usapan lang namin to. Simpleng bingo lang. Eh, inaway na ako. Hindi ko lang sinweldo ng teacher, inaway na ako. Eh, hindi po pwede yung ganun. Dapat may pinagsamahan kayo. What are friends for? Diba? Okay. O, masyado sila natutuwa sa taas. Isa para picture. O, eto. O, pahabol nila. Pinapahirapan nyo ako, Wow. Oh, parang familiar face. Pero, malas kayo sa vice mayor. Oh, yung mga vice kasi, mayor nyo, iniiwan kayo. Eh, kasi ako naman, wala po tayong bisyo eh. Wala tayong vice. Kaya yung mga vice natin, akala siguro, ayaw ko sa kanila. Kaya, isa-isa, iniiwan ako. Okay. All right. Nalilito ko kay Lito. Okay. Okay, Mayor Lim, sasagutin po ng kaaway ninyo ang lahat ng mga allegasyon nyo. We're gonna take a quick break. When we return, we have another guest, the mayor's nemesis. Former President Erap Estrada is joining us on Head Start. Okay, makikita sila ni Mayor Lim. And later on, we'll be talking to the real person behind all this. Is Willie Nepomuceno is underneath all that. Hot Copy will be right back. Erap is up next. Stay tuned. All right, welcome back to Hot Copy. A while ago, we had Manila Mayor Alfredo Lim. Now, let's get the side of former President Joseph Estrada. President Erap, welcome to Hot Copy, sir. Which one do you want? The right side or the left side? Any side. Wow. Ano yan, President? Mr. President? Sandali lang. Nakita ko sa monitor. Tatanggalin ko lang yung bunin ni Mayor Lim. Okay, bakit naman kayo tumatakbo pang mayor eh nagpresidente na kayo? Abe, para mas madaling makarating, kung lalakarin ko yun, kailan pa yun? Mabuti yung nauna. Oh, okay. Pero Mayor Lim is confident that he will win. Alam mo, ang hirap nito pag natalo ka, Mr. President. Bakit? May record ka ng pagkatalo? Gusto mo yun? Hindi. I lost to Pinoy, but I'm proud of the, you know, the outcome. Because, ibig sabihin yun, talagang mahal pa rin po tayo ng taong bayan. Ha? So, sabi nga nila, may the best man win. Ha? O hindi, magme-best man na lang ako sa kasal. Tsaka sinungaling ka raw, hindi naman umiyak daw si Mayor Lim sa inyo. Eh yun ba, i-deny pa man yung di siya umiyak, marami po nakakita ron. Wala lang doon si General, pero nakita po na lahat yung umiyak siya. At tuloy rin yung luha eh, ha? Kaya sabi ko, nung una kasi, parang namumula lang ang mata eh. So, sabi ko, siguro, baka may sore eyes. Kaya ayaw nga lumapit eh. At tuloy-tuloy, iyak na iyak eh, ha? Pagkatapos, maya-maya mo, bumunot ng panyo. Kaya sabi ko, delikado na to. Bumunot ng panyo. Kaya kita ko yung burda sa panyo, Hello Kitty. Naawa tuloy ako. Pwede ba yun? Si Dirty Harry yun? Bakit siya iiyak? Hindi. Nung panahon niyo, medyo naghahanap siguro ng mas magandang future. Kaya gusto masama sa lineup ni PJ. Sabi ko, Dirty Harry ka. Pag nanalo ka rito sa lineup ni PJ, mangyayari nun. Physical na buhay mo, you will be well physically. May edad na yun eh, ha? Uh-huh. Baka tawag na ng tao sa'yo, Harry Father. Harry Father. Pero anong sikreto mo, Mr. President? Imagine you're 76,
You look so young. Is it the stem cells? Ito kasi birthday ko, April 19. Ah, you're invited. You invite me? Of course. Oh, tayo lang, one-on-one. Why? One-on-one. Pero teka, Mr. President, stem cell bang sikreto? Eh, sa akin, it worked. Sa iba, hindi nag-work. Tulad si Sir President Rile. Sabi niyo sa stem cell yun? Oo, oh, okay raw. Kaya lang, may problema pa rin daw yung sa mata niya. So, ewan ko naman, it worked for me. Dahil siguro sa kanya, human eh. Yung ginamit kong stem cell galing sa sheep, it worked for me. It did. Oh, eh, black sheep of the family ako eh. So, bagay na bagay. Oh. At saka matanda na yung si Lim para mag-stem cell pa. Hindi natatablan yun. I-re-reject yun. Foreign body yun eh. Yung sinasabi niya kanina, ako raw eh, walang wisdom. Oh. Wisdom tooth na lang natira. Pinabunot ko pa. Eh, mas lalo naman hindi mag-apply sa kanyang wisdom. Eh dahil sa sobrang tanda niya, nalilimutan na nga niya na meron siya wisdom eh. May edad na eh. May edad na kasi. Oh, pero sabi ni Mayor Lim, kaya pa niya mag-push ups at bilang, as a man, he can still perform. Eh, di mag-showbiz siya. Gusto niya mag-perform. Pero ano, kilala kayong babaero, President Erap. Oh. Ano ngayon? Are you faithful? Ha? Are you faithful? Ewan ko ba. Hanggang ngayon, ginagawa niyo pang issue sa akin. Kayo, mga media, every time, hindi naman ako si Pinoy, lagi niyo tinatanong, sino ba girlfriend niyo ngayon? Mag-aasawa na ba kayo? Ako naman, ever since tumakbo ko, yan ang issue sa akin. Ha? Ako naman, maraming chicks, ng bababae. Eh, ano ba masama ron? That's an open secret. Eh, yung asawa, si Doktora Loy nga, hindi na nagre-reklamo, kayo pa. Oh. So hanggang ngayon, saka, I'm just following the Constitution. Oh. Especially my idol, the great Manuel Luis Quezon. Oh. Eh, sa nasa batas naman yung ginagawa ko eh. Sabi nga Allah, those who have blessed in life have more in-laws. O, di sinunod ko lang. Ah, in-laws? Baka yun kasi more in-law. Hindi in-laws. Eh, mali pronunciation. Oh, more, para those who have blessed in life have more in-laws. Sa, ano eh, ano, disabled. Oo. Okay, wait lang. Si Jinggoy at JV, tinan mo yun, di ba pinagbati mo na? Oh. Tapos yun, si JV hindi daw sumipot sa endorsement shoot with Jinggoy. Ang dami mo naman alam na chismis. Oh, paano yun? Hindi kayo sinusunod, nag-away yung dalawa niyong anak. Hindi eh. Matatanda na sila. They have their own minds. So, they can decide for themselves. By the way, English. Uh-huh. They can decide for themselves. So, wala akong problema ron. They have been good sons to me. Hindi mo mapipigilan. From time to time, nangyayari sa pamilya. They call sibling rivalry. Sa ura lang yun. Pag nanalo yung pareho, doon mag-aaway yun ang matindi. Yan ang worry ko. Alright. Mr. President, we're gonna show you some pictures. Oh. Mag-describe kayo, ha? First thing that comes into your mind. Hindi naman ako pulis, ha? Oh. I'll go. Oh, eto na. Oh. Kasi, oh, yan. Hindi, hindi ako nag-almusal, eh. No comment, no comment. No comment. Oh, next. Oy. Boss. Ayan ang mentor ko. Oh. Ha? Ayan mo, lahat ng ginagawa niya, sinusunod ko. Oo. Oh. Pag sinabi niya, hindi totoo yung ambus, sasabihin ko, hindi totoo yung ambus. Hindi fake yun. Ha? Talaga ganun. Aba, dyan ako natuto eh. Okay. Alright, next. Uy. Oh, eto. Pwede, direct. Pwede yung pakilinawan ng konti. yan pa. Eh, kasangga natin yan. Yung iba, sinasabi, bata-bata mo yan, sabi niya, he's your shadow. Sabi niya, he's not my shadow. Kasi pag nakita nila, sa tabi ko, akala niya, anino ko eh. Hindi ho. He's my vice. Yan ang vice ko. Yan ang vice mo. Oh. Oh, that's a good one, ha? Presidente mo ba si Binay 2016? Depende yun. Depende? Oh, of course. I'm with him. Magkasama kami yan eh. Kaya nga una eh. Ha? Hindi kami papahuli. Pag nahuli ko sa balita at may nangyari,
Saka na kami mag-uusap. Okay, all right. Kung baga, ano yan eh? Ano tawag? United Front. Ganun talaga. United Front muna. I mean, ako, sa edad ko to, sa tanda ko sa politika, dapat open mind ka na eh. Things can happen. Yeah. You know, like kami, the best of friends, ha? Eh, kaya nga, kung daming utang sa Manila, hindi ko malang paano babayaran yun. Oh, next. Okay, next photo. 800 million. Oh. Mm. Oh, ako, saludo ko rito because pareho po kami ng adikain, yung tweed na daan. Ha? Ako nga, hindi kayo daw magandang daan eh. Sabi ni Pinoy, nagsabi niya sa una, ba't po may nabago na tuwid na daan? Imbis na umami na lang sila na tuwid na daan, may magandang daan pa at kung ano-ano. Ibig sabihin, ako pala yung pinaparinggan niya. Hindi ba kayo yun? Hindi, akala ko ibang tao nagsabi nung maganda eh. Dahil sabi niya, di ba? Eh kung may mas magandang daan eh, bakit hindi sinasabi sa akin? Nga. Hindi pa sabihin. Oo nga. Hindi po, Mr. President. Ang totoo po niyan na... Maski po kami sa una, eh ako personally, meron din ako mga Twitter account, mga ganyan. Dahil sinusunod ko yung mga prinsipyo niya eh. Meron po kaming tungkol din dyan sa tweet na daan. Yan po ang ini-explain namin sa mga kababayan natin. Madali lang ho, subukan nyo para malamay. I-type nyo lang ho yung account namin. Ano yung account? Tweet na daan. Tweet na daan. Okay. Tweet na daan. Alright, next. Next photo. Wow. Medyo tumaba na eh. Pero sexy yan. Love of my life. The love of your life? Well, sila ano eh, magagalit yung iba. Hindi lahat sila love of my life. Eh, equality, di ba? Democracy tayo eh. Okay. Alright, next. Mm. No comment. Okay. Baka isuuli sa akin yung bibingkang pinadala ko. next. Hoy, ba't naman ni... okay. O, yan ang kabarkada ni Lim. O, yan. O, nagja-jogging pareho yan. Jogging in place. Dapat may litrato kayo ni... Ano, kamusta na kayo ni Chavit? Sino? Come again? Talk to my hand. So, you have not forgiven Chavit Singson? Ate, yan, o. Oh. Nagpunta nga rin sa Burol ni Mama, kaya... Force to good na ako. Eh, siyempre, bati na kami. Eh, hindi ko naman sinasabing pakitang tao lang yun dahil talaga naman may pinagsamahan kami nito eh. Alam mo, among friends, nagkakatampuhan yan eh. Ito, okay naman kami. Oh, okay naman. Okay. Alright, o mensahe nyo kay Mayor Lim. Alam mo, Mayor. Teka, meron pa daw, may picture pa. Ha? Oo. Baka picture ko yan, susunod. Oh. Yung nakaganon. Oh. Ito, magaling na mayor to. He should be voted the best mayor of the Philippines. Eh, maganda servisyo. Are you in good terms, Mr. President, with all your ex-wives or women or partners? Of course. Hindi sila galit sa'yo? Hindi, lahat yan may terms and condition. Ganon? Oo. Eh, pinagkakasundo yan, the feeling is mutual. Ha? Hindi naman ako siloso eh. Eh sila? Eh, hindi rin naman siloso. Okay, alright. Oh, your message to Mayor Lim. You're putting me on the spot. Eh? Oh, Mayor Lim. Mayor Lim, ba, napakalaki po ng bayad ng utang ng Manila. Sa Meralco, would you believe, 800 million. Ha? Saan mo kukuha ng pambayad nun? Ha? Miski mangutang ka sa Bombay, hindi mo mababayaran yun. Maski mayor ka for 50 years, 100 million, babayaran yun. Ha? Kaya natatakot nga siya itong kwan eh, dahil may gustong maggawa ng isa pang something to do with electricity. No? Oh. Eh, hindi na po papayagan dahil kaya ayaw yan sa ano sa Silla Electrica. Oh. Hindi siya naniwala ron kasi takot siyang tumaas ang kuryente, lalo ng lumaki utang ng Maynila. Natatakot siya. Eh, kaya nga ang middle name yan, D. Alfredo D. Lim. Oh. Eh, pag nag-blackout. Alright, okay, everybody, let's give President Erap a hand. Now we're back to Willie Nep. Willie Nep is the man behind Manila Mayor Alfredo Lim and Erap. The show is Epal the Musical. It's April 12, 13, 8 p.m.,
tickets at the Music Museum. That's tonight, April 12 na ba ngayon? Tonight, April 12. Alright, eto na, the man behind them all. Willie Nep is with us. Really? Oh my God. Well, you know, Karen, I always admire your... But Willie, hindi ka pa naluloka na? Ha? Basilio? hindi ba nasisira ulo mo na? Eh, nasisira na talaga because, you know, you have a growing family. It's difficult to feed a family. May apo pa akong kambal. Kasi you are Erap, you are Mayor Lim, you're Cuevas, you're Enrile. Karen, check the state of economy in the Philippines. Oo, yun yun. Diba? So, kailangan magsumikap tayo. Sabi nga ng bienang ko, magsumikap ka. Pero underneath all this is, sa comedy mo, there's really that serious criticism when it comes to the state of politics in the Philippines. Yeah, of course, because it's intelligent comedy. In the quagmire. Oo. Diba? Wala eh, wala. Oh, hindi ko show yun. Ba't yan? Talagang pinagpipilitan nyo i-vlog yung hindi ko show. Yan, ito. Oh, yan, show ko yan. 2012. This was actually my tribute to Dolphy. Hindi ko na in-announce yun because baka sabihin pinakakitaan ko pa si Dolphy. So I just put on the show and kung sino nakaalam, yun na lang. But how do you think of new material? That's the most difficult part. I think so. Yeah, because you have to be creative all the time. Yeah. Oh, hindi ako yan ha. Show ng iba yan eh. Ah, show ba yun ng iba? Bakit na? Be careful, siguro they have material. Show nila po kung talagang... Ah, no, they have material. All together. So tonight is Epal. Ba't sabay ba kayo ni Napakwang? Hindi, same venue kami. Pero ibang date. So the material was okay. All right. So but how do you think of new material? Para hindi ako mahirapan, I ask my writers to do it for me. Oo. Hindi, puro brainstorming yan with my writers. Hindi lang naman ako nagsusulat na ngayon eh, by myself. I hire services of friends or co-writers. And we brainstorm a lot about it and we come up with some pretty new ideas. Ang dilemma ko ngayon is whether to continue this form of satire. Sige, go ahead. Entertainment. Dahil, imagine, ha, as ayan, no? Ang hirap maging Willie Nep. It takes choreography. God. Yeah, it takes effort and choreography. Under Erap Slim. Oh my God. Oh, so you're thinking kung ipagpapatuloy mo? Because I do not feel it's as effective as before. Okay. Nung araw, pag may satire ka o mayroong patawa ka or spoof on a certain character, particularly a politician, instantly you see a particular or certain change in the habit or actuations of that politician. Eh ngayon, diretso na nga, nasa Senate na nga eh. Yeah. No, I vehemently deny. I invoke my right to privacy. Yung mga ganun. So underneath... Ano pa, kapalmok talaga. Epal talaga. That's why I have a saying in my... May adage ako ginamit, in-adapt ko. Actually, this is where the show started. I thought of an idea. Kung meron, di ba, merong message yung doctor. An apple a day, keep the doctor away. Parang ganun. Naisip ko, teka, pwede to ah. So gumawa ko ng... Pagawa ko ng t-shirt, logo, may mansanas na may warm... Eh, sikat yung epal. Sabi ko, an epal a day makes dynasties stay. Oh, ang galing ha. I like that. Ang haba naman title para sa show. Eh, sabi ko, nag-rhyme naman. Ginawa ko na lang, Epal the Musical. Yeah, but clearly you are supported by major advertisers. No, none at all. None? Because I don't have a marketing arm. Second, eto nga eh. Kung hindi mo ako inimbita, hindi pa ako nakapag-promote ng show. Really? Kasi nahihiya ako nung, pwede ba ako mag-promote yung mga ganon? Sana huwag ka na mahiya. Friends. Hindi, yun na nga, ako nga nagulat eh. Even writers, no? Yeah. Editors. Titext, oy, reminding you ha, wala ka pang press release. Oh my God, nakakahiya. Yeah. Oh. I mean, I'm very thankful for friends. Yeah. Kasi at least inabot ko yung mga, I consider them as friends. Oh, all right. So can we plug it? We don't have enough time. Epal the Musical, this is Willie's, Willie Nep show, the one and only, April 12 and 13, that's tonight and tomorrow, that's tonight. Saturday, 8 p.m. tonight.
You can get your tickets at Music Museum Ticketron 7210635 or 7216726, or you can go to Music Museum tonight little earlier and just get your tickets. How much are the tickets? Reserved seats are 2,200 and balcony is 1,200. Okay. You can also check out selected national bookstores. Some in Robinson. Does it go with food? What I'm curious. Yeah. It goes with food. But you have to pay for it. Okay. But they serve food inside the museum. They serve food inside. Oh. Yes, I've seen it. Pasensya na kayo ha. Ngayon lang ako nakapag-plug sabihin. Eh, may show ka, hindi mo ina-announce. Sorry ho. Kaya nga nagpunta ako rito kay Karen eh. Please, please. Mamaya na ho yun at bukas. Get your tickets now. Get your tickets. I'm sure they will. Thank you, Willie Knepp. My pleasure. Yes, that's Get Start Today. And replay of this interview with Willie Knepp is at 6 p.m. tonight. I hope you enjoyed watching the show. Get your tickets for Apple the Musical. If you're free tonight, that's Music Museum. The show is at 8 p.m. Happy weekend, everyone.